Hinsa dahil hinsa inyo, mas pinaganda, mas pinalawang, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo, Radyo, Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Walang sinasanto. Walang sinasanto. Walang sinasanto. Ano man ang isyu, Sino man ang sangko. Hindi pagtatakpan. Hindi kakampihan. Papanig sa tama. At totoo lamang. Walang sinasanto. Walang sinasanto. Walang sinasanto. Diskusyong diretsyo sa punto. Talakayang bigay todo si Alex Santos. Walang sinasanto. Walang sinasanto. Walang sinasanto. Dito sa Radyo Pilipinas. 738 AM. Hoy, maganda magandang hapon po sa inyong lahat. It's a Monday. Lunes na naman po, April 25, 2022. Sorry po ah, na naantala po mami po pagpasok. Mukhang ah, may problema ho ng amin pong ah, internet signal po dito sa amin pong ah, himpilan at sa amin pong ah, tahanan, ha. Ah. Hindi mo na mag-connect. Anyway, ala ah, uno na ho ng hapon. Kumusta na po? Now we have ah, ilang araw na lamang ba bago mag ah, election sa May 9, 2022. Aba, we have 14 days to go. Ayon po yan sa ating pong Commission on Elections, so COMELEC. Uh, ito na lang pong uh, inaantabayanan po nating araw. 14 days to go, dalawang linggo. Ah, uh, uh, bago ho eh, magtatapos na po ang uh, campaign period sa kung daw ano, nagkakamali sa May 7 ho yata tapos na ho yata ang campaign period no. Kaya ano ba ho ang ating pong uh, dapat tandaan kung kayo po ay sabi ng COMELEC like, kung kayo po ay hindi nakapagboto ng uh, 2018 at noong 2019 election, yung 2018 huyata ay uh, if i'm not mistaken, ito po ay yung uh, barangay election no. Uh, kung kayo po ay hindi ho nakapag uh, tala ng inyong pong uh, boto uh, way back 2018 uh, barangay election at the same time noong 2019 uh, mid midterm election ay sigurado po ay wala na ho kayo sa listahan. uh, <laughs> deactivated po ang inyo pong uh, voters registration. So mas maigi para malaman ho ninyo kung kayo po ay aktibo pa ho na makakaboto this coming 2022 election ay pumunta lamang ho dito sa Precinct Finder. Ah, malalaman ho ninyo yan kung kayo po ba ay active at saan ho kayo boboto. Ah, paki Uh, Kuhaw ang inyo pong uh, ballpen, uh, lapis o papel at isulat po ninyo itong uh, website ang voterverifier.comelec.gov.ph slash voter underscore precinct. Diyan po ninyo malalaman kung kayo po ba ay aktibo pa ho sa inyo pong uh, pagiging botante ng ating pong bansa. Kung hindi, eh malalaman ho ninyo yan kung uh, deactivated na at wala na hong pagkakataon na uh, na kayo po ay pwede po hong bumoto dahil nga ho, pinagbigyan na ho kayo ng mahabang panahon na magpa-register sa mga new voters at dun po sa gusto ho maglipat na kanila pong uh, presinto uh, pinagbigyan na ho kayo at mahaba hong panahon na nagbigay pa ho ng uh, extension para kayo po ay maging uh, registered voter pero kung wala, eh pasensyahan po tayo ah, yung pong hindi ho makakaboto mas maigi pong huwago kayo magreklamo. <laughs> 'Di ba? Ang uh, madalas pa naman nagrereklamo, yung palang hindi nag na hindi ho boboto, 'di ba? Kaya doon po sa mga hindi boboto, tahimik na lang ho tayo dahil wala ho kayong uh, natanggalan ho kayo ng karapatan uh, na bumoto, na yung inyo pong right to suffrage, ha, uh, ikanga. Ha? Kaya doon po sa mga hindi nagpatala at hindi ho pwedeng bumoto, eh ano na lang kayo? ah uh, manood na lamang po kayo kung paano po mangyayari pong ating pong halalan dito po sa ating pong bansa. So yan po ang ating pong paalala sa ating pong mga kababayan na two weeks pa lamang, ha? two weeks na lamang na bago halalan, eh mag-check na po kayo ng inyo pong uh, kung kayo po ay active as voter. At the same time, hanapin po ninyo ano pong presinto. ko oh, hinahanap ko na po. Noong pong uh, last week, di ba naalala ko ninyo, noong Friday po, eh, inanunsyo po ng Comelec na gumagana daw po itong kanila pong uh, pressing finder. Pero noong pong uh, Friday, Saturday, hanggang uh, Sunday, Sunday ho yata, mukhang gumana na. Uh, until now, mukhang okay na ho ang kanila pong uh, ang portal na yan. Ha? So, siguro dalawang araw ho nila, bago, uh, after ho nila inanunsyo na okay na po itong pressing finder, eh medyo ambagal. Ha? Hindi ho makalusot. Minsan nag-error pa. Pero mukha na ayos sa huyata ito ng Comelec at the same time sa tulong na rin po 'yan ng Department of Information and Communication Technology o DICT. Ma maigi naman. Eh maayos sa po 'yan. Ako alam ko na ho. Ang akin pong presinto, so madali na pong uh, mapuntahan po ang akin pong presinto. Ito e, naman po yung uh, 2019 uh, na saan po ko bumoto, eh, doon rin po kami buboto ng akin pong pamilya ho dito. So alam ko na rin po yung precinct number. Ah, uh, magkaiba kami lahat. Magkaiba ang mga precinct number ho namin. So, yan po ay mahalaga para at least pagdating niyo doon, hindi na kayo mag, mag ano pa. Magsescan na mga papel-papel ho doon at magtatanong-tanong pa kayo. Mas may niyo ho yung uh, alam niyo na ho yung presinto. May nakalagay naman sa karatula ho doon kung ano po yung precinct number, that's where you fall uh, in line. Uh, Diyan po kayo lilinya para ho kayo po ay mabigyan po ng inyo pong balota. Okay? Ano bang gagawin ho ninyo para ho sa darating pong halalan on the day itself? Ano ba ho mga kailangan ho natin tandaan? Ito po, nag naglagay na ho ko ng mga palatandaan para atis madali na lang ho ninyong uh, sa ulo ito. Number one, ihanda po inyong kodigo. Hindi ho masama ho magdala ho ng kodigo. Pwede ho magdala ng kodigo, ilista ang inyo po mga kandidato. Para dyan, ah, doon po sa makalimutin. Ah, baka mamaya po, eh, makakalimutan ho ninyo. Sa inyo po, in sa inyo po inyong boboto, mas maigi na hong magdala na ho kayo ng kodigo. Ha? Para at least, eh, yan po ay uh, pinapaintulutan naman po ng ating pong komisyon. Para at least, pagdating na hong ninyo doon, hindi na ko yung ma may Pero ano ho bang ba batayan para makahanap po kayo ng mga tamang mga kandidato sa darating pong halalan? Ito, meron pong uh, sabi ho ng Comelec, ano ho ba ang mga dapat ho natin tignan bago tayo pumili? Ito, yung mga plataforma ho nila, yung track record, ano ba ho yung uh, background ng kanilang uh, pangkatao ng mga kandidato natin? Number four, pananaw sa importanteng mga issues. Ah, I'm sure narinig na ho ninyo sa mga uh, balitaktakan, mga interviews dito sa ating pong himpilan. Alam na ho ninyo kung ano po mga sagot nila sa mga pertinent issues po ng ating pumbansa. last, number five, at iba pang mga mahalagang impormasyon tungkol po sa bawat kandidato natin. So yan po ang mga simple na batayan lamang ho, pero kung meron ho kayo mga ano pa, mga iba pang mga paraan kung paano ho kayo pipili na inyong pong kandidato, nasa sa inyo na po yan. Okay, siguro siguro pang uh, pangatlo. Ang uh, sabi ho ng COMELEC, huwag tayong mag-overvote. Dahil sa inyong mga balota, makikita nyo sa inyong pong balota, kunyari sa presidente, nakalagay lang po doon bumoto lamang ng isa at huwag ho tayong bumoto ng dalawa ho doon. Dahil nga Kapag tayo po'y mag-overvote, hindi po yan bibilangin po ng voting counting uh, vote ka vote counting machine, yung VCM. Ah, uh, dahil nga ho magiging void po 'yon. O nari, sa isa pong uh, posisyon, ah uh, mayor. Uh, isa lamang po mayor, okay bumoto ng dalawang mayor. Ah uh, vice mayor, isa lamang po 'yan. Ah uh, senators, pwede ho labing dalawa ho 'yan. So pwede kayong mag-overvote po doon ng 12 lamang. Huwag kung pag 13 ho yan, nako, hindi ho rin po bibilangin. Ganun rin po sa sa party list group, na? Sa party list group, tingnan niyo po ninyo sa likuran po ng balota ho ninyo yan. Ang mga kandidato para sa party list ay nasa likod po ng balota. Tandaan ho ninyo ho yan, na? Ah, uh, party list, isa lamang po pipiliin po natin para to represent you or kung meron kayong kilala na walang boses, eh bigay niyo na po doon sa party list na inyo pong iboboto. Okay? Number five na paalala ho ng Comelec, tamang pag-shade ng bulot, balota. Importante ho yan. Bibigyan ko kayo ng marking pen. Eh, dapat to wag ko masyado pong malikot ang inyong kamay. Ha? Kung medyo nanginginig, eh, kailangan siguro po sakto lamang ho pag-shade natin. Tamang pag-shade ng balota para hindi po magiging uh, mabavoid at mababaliwala po ang inyong pong boto. Importante po yan. At wag dumumihan. dumihan. Ha? Ah, huwag dumihan ang inyong pong balota. Ito, paano ho ba may wasang masira ang inyong pong balota? Remember, doon po sa inyong mga balota, meron po yan sa gilid. Yan po yung mga importante pong linya. Huwag ninyong yung uh, wag tutupiin, huwag uh, dudumihan. Dahil nga po, yan po'y posible ho mag-void ng inyong pong balota. Ha? Ah, so, iwasan po natin. Kaya binibigyan ho tayo ng ano, binibigyan po tayo ng folder para at least hindi ma matupi, hindi po malukot, Ha, ang po mga balota dahil sa grado po ating pong balota. Okay? Uh, ano pa? Ito, yung sa VCM naman, pag insert ng balota sa vote counting machine, dapat maingat rin po, ha? Meron po tayong ano para hindi makita ho ng mga inspectors po diyan, mga board of inspectors sa uh, uh, members po natin, mga guro, meron po tayong folder. Kaya pantakip po natin yung folder na yan. Kapag sinubo na sa VCM ho yan, siguro unti-unti niyo tanggalin po yung yung takip, yung folder. Para at least hindi ko niya na masilip kung sino yung binoto ninyo. Baka mamaya po, yung teacher pala, nagbibilang na pala kung sino yung binoto ninyo dyan. So, iwasan nun natin na makita na mga katabiho ninyo ah, para at least eh, sikreto. Kayo lang ho nakakaalam kung sino pong inyo pong binoto. Okay? So, yan po mga paraan. Number eight siguro, pang walo. Ang tamang paggamit ng vote counting machine. Maingat po natin ito. Ah. Kailangan po yan. Kailangan dahil po, eh, yung mga makina na yan, eh, gagamitin po natin ha, sa mga susunod pa kong balota. Ah, eleksyon. Okay, panghuli. Ah, bago tayo malis, ah, meron ho ibibigay ang vote counting machine na resibo. Ano nga ba ang dapat gawin sa inyo pong voters receipt? Titingnan hunin diyan dyan kung tama ba ang inyo pong mga boto. Pwede nun yung, kunyari, napasok na hunin nyo yung inyo pong balota, meron kayong kodigo, di ba? I-check hunin kung tama ba ho ang nasalisahan ng resibo kung tama bang presidente, tama bang vice president, tama bang mga senators and local positions po natin, pati party list. With that, kung tapos no ninyo, na -validate no ninyo, na-validate na ninyo, inyo pong voter's receipt, si tama at hindi ho nagkamali ang pagbagbilang, o hindi na mapagbilang pag, uh, pagbasa ng ating pong vote counting machine, ang gagawin nun ninyo, hindi nyo pwede iuwi po yung resibo. Ang gagawin po ninyo doon po sa resibo, ay iuhulog ninyo yan sa isa pong box para Uh, patunay lamang na kayo po ay sumasang-ayon na tama ang binasa po ng vote counting machine o VCM. So yan po ang mga mahalagang paalala ng COMELEC at ng inyong pong himpilan, Radyo Pilipinas, para tama po ang ating pong gagawin sa May 9 election, which is 14 days to go na lamang po yan. So kailangan, handang-handa na ho tayo. Kung wala pa ho kayo mga naanay na, -na, -na iisip po na kandidato, eh siguro magtanong-tanong ho kayo magmuni-muni ho kayo, uh, magscan, mag-scan, mag-research, importante ho yan. Meron kasi iba dyan, mga undecided pa. Uh, kunyari, uh, ako, ako undecided pa ako. Hindi ko pa alam kung sino po ngakin akin pong uh, magiging uh, party list. Hindi ko pa alam kung sino po magiging uh, mga senators ko. Pero Pangulo at Vice President, meron na ako na sa isip po. Pero hindi ko pwede yung sasabihin sa inyo dito. Uh, mas maiging, kailangan po kami ay uh, kami nga kaming uh, pipili ho on air. Ha? At magbabanggit po Para at least hindi namin ho kayo ma-influensyahan Diba? Ganoon naman kami ho dito eh Kaya Nasa sa amin na lamang yung Kung ano, sino po amin pong uh, gusto ho maging Pangulo Kung sino magiging Vice President At sino po magiging Senators At the same time, sino yung party list At the same time, sino po yung mga local positions For our city or provinces Okay? So yan po ang uh, mahalagang uh, uh, bagay Na dapat ninyong tandaan sa darating pong halalan. Okay, ano pa ho mga update po natin na kailangan pong malaman natin mga kababayan dito po sa Radyo Pilipinas? Okay, ang ating pong COMELEC ay nag-anunsyo na po tungkol po doon sa debate, no? Ang debate sana ay gaganap din sana po last week pero yan po ay naantala o di kaya ay na, na, na nausog dahil nga po uh, doon po sa usapin ng uh, pagbabayad daw ho ng arrears o so utang ng COMELEC doon po sa it's uh, sa kanila pong uh, third party Uh, concessionaires or yung kanila pong kakontrata. At the same time, yung kakontrata naman nila ay nagkaroon po ng problema po doon sa hotel, na doon po sa venue. Kaya anong ngyari? Supposedly, imumubo ito sa April 30 at May 1. Yun nga lang, nag-anunsyo po kanina ang Comelec, na nagsabi ng Comelec uh, with regards po doon sa partnership po nila ng KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang inanunsyo po ng COMELEC yung daw pong concluding event ng Pilipinas Debate 2022 ay hindi na ho magaganap. Ha? Ah, Bagkus ito daw po ipapalit na lamang ng isa pong single candidate or team panel interview format. Ano ibig sabihin po niyan? Ha? Ah, hindi na po mangyayari po yung uh, tulad po ng mga nagdaan po, nakadalawa na ho tayong uh, uh, presidential and vice presidential debate na sponsored po ng COMELEC. Ah, pero <coughs> excuse me. Ano'ng nangyari? Ah, dahil nga ho na tala na rin po at uh, medyo malapit-lapit na rin po ang halalan. Ang gagawin na lamang po nila eh kung sino daw ho yung gustong uh, magka-magka-tandem o di kaya kandidato na nga uh, sumabak dito sa ginagawa ho nilang parang team panel interview format, eh pwede daw ho silang kumunta ko uh, kumunta ko sila sa COMELEC at gagawin daw ho yan. Tapos Bahala na daw Hong Comelec ang magpo-post po niyan sa kanila pong uh, uh, social media platforms or any siguro kung pwedeng makipag-link sa isa pong uh, TV station i ere nila huyan Pero wala na hong mangyayari pong debata, debate for that matter. So yan po ang uh, isa po sa mga anunsyo ng Comelec uh, kanina na wala na daw po magaganap pong uh, uh, presidential at vice presidential uh, debate Uh, in terms of... Uh, dahil nakaano na yun, no? pangatlo na sana po ito. Yun daw ho ay hindi na ho mangyayari. Okay? So ngayon, ano atin yung pag-uusapan? Hoy, ang dami na ho mga nag endorso Merong mga individual, may mga artista ho nag endorso ngayon. Uh, merong mga grupo, may mga malalaking grupo nag endorso na mga partido or tandem. Na, kaya na, naalaman ho natin itong palahong uh, Philippine Counselors League ay meron pong inendorso. Uh, at alamin natin kung sino po kanila pong inendorso. Ang uh, grupong PCL, ng mga, uh, ano tawag nito, Philippine uh, Counselors League o PCL. Nakakausap po natin ang kanila pong uh, national chairperson. Walang iba kundi si Counselor Danilo Dayanghirang mula sa Davao City. Counselor, maayong hapon. Uh, Alex Santos ulit, sir. Mayong hapon, Alex. At saka magandang hapon po sa inyong lahat, mga kababayan sa buong Pilipinas po. Opo, Councilor, uh, bilang chairman ho ng PCL, itong Philippine Councilors League, ano ang uh, ano bang inanunsyo ninyo ng grupo ninyo? Sino ba inendorso ninyo? Ang inendorso namin ay si Bongbong Marcos at saka si Sara Duterte. Matagal mm -hmm. Tagal na po yan, uh, nagkausap-usap kami at matagal na namin pinirmahan yung endorsement. kaya lang namin ay bigay kay Benjar Avalos na hmm. campaign management ni uh, Bongbong Marcos. At alam na na alam na ng leadership na na-endorse na po namin. Oh. At ngayon oh. ay nangangampanya kami. Uh, almost 90% ay nangangampanya na para kay BBM at sa kay Sara. Uh, para sa kalaman ng lahat, uh, counselor, ilan ba kayo mga membro ho ng uh, Philippine Counselors League, sir? umaabot kami ng mga 17,300 plus ng buong buong bansa. Okay. So if you look at uh, depending on the classification of uh, munisipyo at saka cities, gaya kami sa Davao, 26 kami. Mm -hmm. Yung mga munisipyo na 8, merong 12, merong 16, may mga cities din. So hindi pareho-pareho but pag ipagdugtong-dugtong mo ito Alex ay umabot na mga 17,000 pass. Okay, with that 17,000 uh, uh number of uh, members ng PCL, ilan po dito ang uh, talagang nag-commit uh, para ho kay BBM, Sara? Well, almost almost 85, 85 to 90% kasi hindi mo eh may mga area din na uh, uh, committed din sila kay Rodrigo. Mm -hmm. But majority ng Councilors League ay sumusuporta kay uh, Mayor Sara at saka kay Bongbong Marcos. Uh, pero Mayor Sara, marami, marami, marami kay Mayor Sara kasi kahit sa Bicol, dala siya. Mm -hmm. uh, dala siya ng mga ibang presidente. So, but more or less, nasa 95 percent, uh, majority ay uh, campaigning for BBM and Sara. Okay. Anong nakikita ho ninyo sa tambalang BBM Sara? At ito ang na napili ng TCL, sir? Well number one, are looking at the unity team. Yung pagkakaisa ng Pilipinas. Uh, hindi na po tayo pwedeng iba-ibang kulay. May yellow, may pula. At napansin namin na si Marcos at si Sara hindi sumasagot sa mga atake. Mm -hmm. at Nagpasta rin po ang pasensya ng mga Marcos at kami ay naniniwala na talagang napakaseryoso nila na magsilbi sa ating bansa. At nakikita natin na dapat tanggapin ang mga pagbabago na mayroong mga bagay talaga na tanggapin natin yung katotohanan. Mm -hmm. uh, what does it mean? Uh, maniwala't hindi tayo kahit sa lahat ng survey ay mataas pa rin yung dalawa. Mm -hmm. Okay. Pero ang concern siguro po ng mga mga konsihal ng bawat bayan at lungsod, ay siguro binibaso ninyo yan dahil kayo po ay nasa legisl legislator po, uh, councilor, no? Ang inyo pong ginagawa ho dyan, eh para ho sa kapakanan po ng inyo pong mga lugar. Eh ano ho bang may tutulong ho ng tambalang BBM Sara sa inyo, sir? Well, ang nakikita namin yung continuity ng infrastructure. Uh, very apparent yung statement ni Mayor Sara na yung sinimulan ng kanyang ama. Mm -hmm na build-build-build ay kanyang ipagpatuloy Yung policy on peace and order, the same. At I think nagkakasundo sila ni Marcos nito. At saka palagay ko rin namin na si Marcos ay nakikita niya yung electric, yung power problem. Mm -hmm. uh, Kusahan ay dapat mapababa yung power including yung ating oil mm -hmm. or fuel. So nakikita po natin yung pagkakaisa ng dalawa at nakikita namin yung yung uh, magandang kinabukasan under BBM Sara kaysa maglalagay tayo ng isang grupo na kung saan ay uh, galit ang dala. Mm -hmm. Ito ay walang galit na dala sila. So at ito ay uh, pansin na pansin natin. So you're saying po, Councilor, in a in a nutshell, ah uh, pag pinag-uusapan po ang local government units mas malapit at uh, marunong, ha? Uh, uh, Parang ganun ba, uh, mas uh, ramdam ng dalawa ang problema sa LGUs, ha? Magbubako, Counselor. Yes, yes. Kasi si Mayor Sara, laki ng local government unit. Mm -hmm. At saka si uh, Bongbong Marcos ay laki din sa LGU. Mm -hmm. uh, at other than this, I think ang pinakamalaking factor ay yung leadership ng mag-ama. mm -hmm makikita mo naman nung panahon ni Marcos ay napakaganda ng na kanyang leadership na paggawa yung San Juanico Bridge. Ang dami mga napagawa ng mga infrastruktura. At dito kay Presidente Duterte naman ay hindi na natin ika uh, hindi na, we cannot just sit aside ng napakaganda ng performance ng ating mahal na Presidente Duterte. Dahil dito ay of course mga anak ito ng mga gigiting at pagaling na presidente expected ng mga tao ay nasa komportabling kamay ang Pilipinas kay Bongbong Marcos at kay Sara Duterte. At Councilor, speaking of LGU's uh, issues and problems, ano yung dapat uh, malaman ni na BBM at Sara para ma-address ang problema ninyo sa LGUs? I think pagtutulungan dapat yung issue ng korupsyon. Mm -hmm. uh, ito ay admitted ni President Duterte na napakahirap itong korupsyon na ito. At dapat ay uh, magsisimula tayo sa isyu ng korupsyon sa educational program. Sa mga kabataan pa ay dapat simula na. Bumalik tayo sa old tradition na uh, yung good manners and right conduct, especially yung public administration matters. Mm -hmm. Inference between profit and service. So, Napaka-importante yon doon sa, sa LGU para sa pagbaba ay magsisimula ang pagbabago simula sa sambay ng Pilipino. Uh -huh. Isa rin, Counselor, sa mga pinaproblema ho ng mga local government units, ay yung hindi pantay-pantay ang pagtrato. Kunyari, kung uh, ikaw ay nasa malapit sa kus kusina, Kunyari, malapit ka dito sa NCR, eh ang NCR lamang ho ang uh, nabibiyaan po ng mga proyekto. Pero doon po sa mga kasulok-sulokan ng ating po bansa, eh hindi na napapansin. Walang development, wala mga infrastructure, Uh, Yan ba isa rin na uh, tinitingnan ninyo na magagawa ho ba ng dalawang uh, kandidato natin na inyong pong pinili? Dito nga, sa sinabi ni Mayor Sara, there should be no political color. Magkaisa tayo. At yung dalawa ay nagkasundo na the only way for us to move forward and to emancipate people from poverty is uh, to emancipate... Uh, Poverty is education. And uh, of course, uh, equal treatment to everybody. If you remember, the yung nangyari sa Tacloban, mm -hmm. ano bang bagyo yun? Yolanda. Uh, Yolanda. Harap-harap oh. ay sinasabi ng kabila. Dahil lang kayo ay Marcos, something like that. Dapat hindi mangyari yon mm -hmm. Kasi ang pera ng gobyerno ay walang markah. Ang marka ng gobyerno, ng pera ng gobyerno ay para sa lahat, regardless of political color. So, ano to, no? Talagang uh, ang bawat mga lungsod, bayan ay eh, talagang uh, magiging uh, developed na, <laughs> 'di ba? Meron talagang mga bayan na medyo kakapos sa budget, kakapos sa proyekto, parang hindi pantay-pantay, 'di ba, Councilor? Yes, uh under uh, Duterte philosophy of governance, halos lahat talaga at uh, mababait ito mga Duterte, hindi same with Marcos. At hmm. uh, nakita naman natin yung development. Hmm. Eh bakit hindi niyo napili yung iba po mga kandidato, councilor? Tulad ni Mayor Isko, uh, galing rin po yung sa LGU po 'yan. Bakit hindi niyo napansin kanya po mga achievements po, sir? Uh, well, uh, mas If you look at the parang seniority, parang mas mataas pa yung wide yung coverage ni Bongbong Marcos kaysa kay Isko. Ah, mm -hmm. uh, naging senador, naging gobernador at uh, makikita din natin na may performance yung yung dating presidente in terms of infrastructure development. Mm -hmm. uh, if you look at also in the survey, napakalayo din. I think number two, number three siya. Oh, but but uh at the end of the day, ito yung general sentiments kasi yung mga councilor nagtatanong-tanong din sa LGU at nakikita nila na napakalakas ng dalawa. Oho. Okay, lastly po, Councilor, uh, dahil nga ho na endorse na ho ng PCL ito pong uh, tambalang uh, Bongbong Marcos at Sara, uh anong inyo pong pangako sa kanila? Uh, paano ho 'yan? Ka ikakampanya ho ninyo? May mga numero ho ba kayo bibigay sa kanila, sir? Yes, uh, dahil mas malawak yung yung organisasyon ng BBM Sara ay uh, as para as PCL is alam na nila yung aming posisyon. At uh, alam na rin nila kung anong dapat gagawin at ikakampanya sa ilalim. Kasi meron kami mga regional, provincial level na mga chapters sa buong Pilipinas. Okay, sige. Well said po. Dagang salamat, Councilor Danny Dayang Hirang. Sir, dagang salamat, sir. Ha? Salamat, Alex. Thank you. Salamat. Okay. Thank you! Uh, Councilor Danilo Dayanghirang, siya po ang uh, kasulukuyan pong national chairman ng Philippine Councilors League o PCL. Uh, siya naman po ay uh, konseho, konsihal. Wala po dyan sa lungsod ng Davao. Pero he's running for Congress yata, no if I'm not mistaken. Pero kasulukuyan po siyang uh, uh, chairman pa rin po ng uh, PCL. Uh, after po niyan, siguro eh, maghahalal po sila sa mga bago na naman pong uh, uh, na naman pong uh, set of officers ng kanila pong PCL. Okay? Siguro magbe-break lang tayo sa ating pong pagbabalik. Eh, mamaya po ho natin na uh, IV. Magano lang ako ha. Uh, uh, papasadahan ko muna po itong mga survey na lumabas ngayon. May bago na naman pong survey na lumabas. At the same time, yung mga ano bang labanan ho dito sa NCR. Tingnan ho natin kung sino ho ba yung dikitan. At sino po 'yung may pag-asang a uh, uh, talunin. Ito pong mga mga kandidato dito sa sa ating pong uh, local position sa NCR, sa so National Capital Region. At magbabalik po tayo. At the same time mamaya po, after siguro natin mabanggit po tungkol po sa eleksyon, ay ating pong bisitahin ang uh, mga ospital. At the same time, ang uh, ilang pa mga lugar na ginawa pong uh, vaccination uh, sites dahil nga ho nagpapatuloy pa lang ngayon pong araw nito. Simula ngayon. Ang second booster shot para ho sa atin po mga immunocompromised patients So natin mga kababayan natin. Hingi u tayo ng update po kay Mark Fetalco kasama mo natin sa PTV at uh, ating rin po makakapanayam po mamaya si Doktora ni uh, sino ba si Nina Gloriani ho, ang uh, uh, vaccine expert panel chairperson po in a short while lamang po yan. 128 na po ng hapon. This time check is brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng Uriga, sarap ng totoo. Gintong dagat ang pagitan San Miguel Pel Pelsen. Gintong dagat ang pagitan mo at iyong kasama. Nang nagkayapit na magkahiwalay ang ah Alam niyo bang bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente? Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura sa ilalim o malapit sa linya o tore ng kuryente ay pinagbabawal din. May kaukulang parusa ang paglabag nito. Kasama na ang pagkakulong ng hanggang labindalawang taon at may multa din na hindi bababa sa 50,000 pesos. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar at sa man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Mahahalagang isyu. Mahahalagang isyu. Maha na balita. At talakaya alamin sa mas pinaganda, mas pinalawa, mas, mas pinalakas. pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Alex Santos. Alex Santos. Sa walang sinasanto. Walang sinasanto. Walang sinasanto. Sa Radyo Pilipinas. 738. Hoy, okay, babalik po inyo pong walang sinasanto. Dito pa rin po sa inyo pong himpilang Radyo Pilipinas. Oras na launa imedya na po ng hapon. O ito kunin mo na natin pong report sa uh, patungkol pa rin po to sa halalan, no? Uh, sa ating pong hatol ng bayan 2022. Ito pong inyo pong uh, himpilan ay magsasagawa po ng uh, marathon coverage po no sa darating pong May 9, 2022 election. Okay. Kunin mo na natin ang report mula po sa Region 2. Ang Comalac Region 2 daw po ay pirmang labing dalawa sa Nabayan, sa Cagayan at Isabela ay sinilalim na po bilang areas of grave concern. naku, ano kaya ibig sabihin itong area of grave concern? Natali mula kay Teresa Campos ng Tugigiraw. Teresa, go! Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Wala pang ang inirerekomendang lugar ang Comelec Region 2 sa ngayon na maaring may sa ilalim sa Comelec Control ngayong nalalapit na ang May 9 National and Local Elections. Sinabi ni Regional Director Julius Torres na wala pa silang nakikitang dahilan sa mga oras na ito upang magrekomenda bagamat mayroong labing dalawang bayan mula sa dalawang probinsya ng rehiyon ang nasa ilalim ng red category o mga areas of grave concern. Anya, pito sa mga ito ay mula mula sa probinsya ng Cagayan habang lima naman ang mula sa lalawigan ng Isabela. Kapag kasi na-classify bilang red category ay isang lugar ay dahil na rin sa naitalang marahas na kasaysayan noong nakalipas na tatlong eleksyon o ang tinatawag na election-related violent incidents o ERV. Ayon kay R.D. Torres, sa ngayon ay wala pa silang nakikitang dahilan upang mayakyat sa pinakamataas na kategorya na under Comelec Control ang alinman sa mga lugar na ito dahil tahimik pa naman ang sitwasyon sa nasabing mga lugar. Ang bayan ng Jones Isabel na kaisa-isang lugar na under comic control noong May 2016 elections ay maayos na umanong kalagayan sa ngayon bagamat patuloy pa rin itong tinututukan ng militar at polisya upang hindi na maulit ang marahas na insidente roon. Ito'y matapos may mamatay noong dalawang kandidato na kagagawa ng rebelding NPA at may ilang balotari ang tinambangan at sinunog ng nasabing grupo. Manipod dito ito Gagaro City, Teresa Campos, Radyo Pilipinas. Okay, thank you Teresa mula po dyan sa Region 2. Ito, tungkol pa rin po sa halalan. Uh, kunin natin ang tungkol daw ho sa mga proyektong pang infrastruktura sa distrito ng Surigao del Sur. Hindi daw ho apektado ng election uh, ban. detalye mula kay Raymond Samson Aplaya. Raymond, go! Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report ngayon ang implementasyon ng mga regular infrastructure projects ng Department of Public Works and Highways o DPWH Second District Engineering Office dito sa probinsya ng Surigao del Sur. Sa panayam ng Radyo Pilipinas Tandag, inihayag ni District Engineer Nuen Oclarita na abot ngayon sa 70 ng mga proyekto ang ongoing ang construction na kung saan labing lima nito ay sa ilalim pa ng calendar year 2021 at uh, anim na ay sa ilalim na ng kasalukuyang taon. Anya, hindi umano apitado ng election ban ang pagpapatupad sa nasabing mga proyekto dahil nagkakuha sila ng Certificate of Exemption mula sa Commission on Elections o COMELEC. Ngunit nilinaw ni Engineer Oclarita na ang mga proyekto lang na una nang na-award sa kontraktor bago sumapit ang election period ang nabigyan ng exemption. Samantala, batay sa kanilang datos, nasa 91.26% na ang kanilang actual accomplishment sa project implementation dito sa probinsya. Ang nasabing bilang ay mas mataas umano ng 6.56% kung ihambing sa kanilang target accomplishment na 84.71%. Paglilinaw pa nito na mayroon talaga mga proyekto na hindi agad nasimulan ang pagpapatupada dahil na rin sa pagkakantala ng pagpapalabas ng Special Allotment Release Order o SARO nito. Ikandiri sa Nakbayan sa Tandag Surigao del Sur, Raymond Aplaya, Radyo Pilipinas. Pagtagang salamat, Raymond Aplaya, mula po dyan sa area ho ng Caraga Region. No? Okay, ayang uh, pong uh, mga reports natin patungkol po sa hashtag gahatul Hatol ng Bayan 2022. na niyo pong himpilang Radyo Pilipinas. Mamaya po, pagpatuloy ho natin, usapin po sa eleksyon. Dahil nga ho, meron nga ho uh, latest survey. At the same time, uh, magbabanggit rin po natin ng uh, update po with regards po dito sa labanan po ng mga alkalde at vice mayor dito po sa NCR. Pero bago ho yan, eto, tunghayan po natin ng usapin po patungkol po sa vaccination dahil nga ho nagpapatuloy ngayon ang pagbabakuna sa mga nasa immunocompromised uh, members po natin, yung mga kababayan natin na medyo may uh, problema sa kanilang kalusugan na kailangan pong Turukan na ho ng second dose o booster shots na ho ni muna natin ang update mula po kay Mark Fetalco Ang senior correspondent po ng PTV Bago natin kausapin po si Doktora Nina Gloriani ho Ang vaccine expert uh, panel chairperson Maya-maya lamang po Mark, nandiyan ka na ba Mark? Anong latest dyan sa inyong uh, kinalalagyan mo Mark? Go ahead Mark Fetalco, go ahead Mark Nandiyan na ba IV? si Mark Fetalco. Go ahead, Mark. Wala akong naririnig, ano? Dali, ha? Ay, na ba si Mark? Mark, magandang hapon iyo, Mark. Ay, naputol, naputol. Sige, antabayan na natin, ha? Nagbabalik po. Tinatawagan lang ulit, ha? Dr. Nina, ma'am, sandali lang po, ha? Uh, we'll just wait, ha? Hingin muna natin pong report ni Mark Fetalco sa mga nakaganapan po dyan sa kanya pong area. Konsang po tinututukan nila ang uh, pagtuturo ko ng second booster shot Dito sa mga immunocompromised individuals Para alamin nun natin, bago natin makakausap po Ang uh, vaccine expert panel po, chairperson, walang iba kundi si Dr. Nina Gloriani Okay? Nandyan na ba, Ivin? Nagbabalik na ba si Mark Fetalco? Mark! Magandang hapon sa'yo, Mark! Nandyan na ba? Uy, nawawala, napuputol Asa na kaya? Oh. nandyan ba? O oh, sige. Ano ba IB? Na tatawagan ba? O oh, sige. Na siguro, mamaya siguro kunin natin ang update siguro. Uh, pasok na natin si uh, Dr. Nina Gloriani, ang uh, vaccine expert uh, panel chairperson. Ma'am, magandang hapon po sa inyo, Ma'am Alex Santos po. Yes, na yes, magandang hapon Alex at sa inyong lahat. <laughs> okay. Ah, uh, paano nga ba huto na naaprubahan po ng inyong grupo at the same time ng ating pong uh, NTF, a uh, National Task Force, bakit nga ba inuna ho itong mga immunocompromised for the second dose po, booster shot? Actually, ang pinakamaraming datos o yung evidence ay mga pag-aaral sa immunocompromised population para sa second booster or sa fourth dose. Kaya natin sila inuna. Yung talagang very clear na bumaba ang kanilang immune response tapos nung binigyan ng second booster, tumaas. At hindi naman din lahat ng may immune compromise o may immunodeficient ay tumaas pero generally nakatulong yung second booster dose sa kanila. So kaya sila ang una, of course sila din yung vulnerable at higher risk for more severe covid and uh, hospitalization. Sino-sino ba ho yung mga immunocompromised po, doktora? Uh, can you enumerate po sino-sino po ba hoyo? Mm -hmm. So ito yung mga may immunodeficiencies, siyempre ila sa ila sasama na natin yung may HIV. Mm -hmm. Yung mga may cancer, na active cancer, any form of malignancy, yung naka-umiinom ng mga immunosuppressive therapy, uh, like mga steroids, yung chronically umiinom sila, tapos yung na-transplant. So, may mga tao rin na may primary deficiency. So, yung mga ganong klaseng tao, ang tinatawag nating immunocompromised population. Oho. Kaya sila inuna, nabanggit nga ho ninyo, very prone po sila, ma'am, no? pero Kapag sila po ay nakatanggap naman ho nung primary tapos nag-first uh, dose ng booster, uh, hindi ba po ho ba yung ano ho yun na sapat para sila po ay maligtas po sa tama po nitong COVID-19? Hindi. hindi nga enough. after Nakita natin, four months after the third dose, bumaba na ang immunity. So yun ang minomonitor natin kasi bago itong mga bakuna na to hindi natin alam paano sila mag-perform. Uh, So, kaya tuloy-tuloy yung monitoring natin at nakakitaan nga na bumaba na yung immunity. So, nag-fade na yung protection. Kailangan natin i-restore yun. At may data to show na pag binigay mo nga yung second booster, tataas ulit yung protection. Mare-restore yung protection. Oho. Pero ang nakakatakot to dito, ma'am, sa mga pasyente ho na nasa immunocompromised level, eh Sila po yung, na, minsan po nasa hospital talaga eh Nandun yung exposure na, oh. Actually, oh, kailangan nila ng medical certificate or medical clearance okay. Hindi porki immunocompromised ay pwede Kasi maaring uh, meron silang dinaramdam O meron silang ibang Pag hindi po sila medically stable Hindi rin sila bibigyan I-defer -de muna yung vaccination Ayun. Okay, uh, kunyari naka primary Tapos first booster shot kasi to second booster shots man, no? Ano hong kipiliin ho ba ng mga pasyente? Is, is it their own ano, volition to, to select what kind of vaccine or bahala na ho ang uh, gobyerno ang para sa kanila? Or, well, actually, pwedeng homologous, the same brand, yung dati na nila. So, alam na nila yung reaction nila doon. Okay. Or heterologous. Actually, mas gusto natin yung ibang brand naman. Kasi may data tayo doon na mas mataas, mas maganda ang immune response. Now, ang magiging ano na lang, kung may contraindication sila doon sa heterologus, kunwari meron silang allergy sa yung PEG, yung nasa messenger RNA vaccine, may mga pwedeng may blood clots, kung may contraindication sila, they can choose to opt for the homologous Yun dati na, na alam nila safely na nilang nakuha. Oho, uh -huh. pero sino mag magde-decide nga doon na doktor? Is it the patient or pwede na rin pong gobyerno kung wala namang mga available po na heterologo, so ibang brand? Of course, of course yung uh, doktor, yung magbibigay ng bakuna, ang siyang eventually magde-decide. Uh -huh. Kasi may may health assessment -er. Pero yung pong uh, uh, ano bang tawag doon, yung number of hindi uh, naman mabibilang. Yung quality, uh, quantity ma'am, uh, kalahati lang ho ba or buong issue shot sa kanila? Yun? Ay okay, may nakalagay sa ating guidelines kung ilang volume mm -hmm. sa lahat ng mga bakuna na available at lima lang naman ang mayroon na pwedeng ibigay sa ngayon, no? Pfizer Moderna, AstraZeneca, Sinovac and Sinopharma. Mm -hmm. So very specific yung volume na ibibigay. Now, kung i-consider nyo yung laman, yung lahat ng yung apat doon, the same dose do sa primary and first booster. Ang na lang ang kalahate. Siya lang talaga. Kasi mayroon siyang data to show na yung 50 micrograms versus 100 micrograms yung dati, ay pareho lang ang immune response. So, oh. yung Moderna, kalahati pa rin. Yung pa rin, yung oh. 50 micrograms. Eh, what if kung magkamali, ma'am, na, na full ang bigay mo sa inyo na Moderna, ano mangyari po? Well, actually, meron na nagtanong sa amin noon dyan. May alam nyo yung, yung mga sa pag-aaral, sa clinical trial, meron range naman yan na tinitingnan. Opo. At eh, yung nare, ito low, may medium, may high. Kinukuha lang natin yung optimal. Pero pwedeng masobrahan ng konti. No? Kaya ng katawan yon No? In fact, baka it could be better pa. O kagaya nito, half dose lang naman siya. Dati, Opo. dati, 100. So hindi naman siya ganun ka problematic. Okay. Now that uh, sinimulan sinimula na ho natin sa mga immunocompromised, doon po sa mga ano ba, mga healthcare workers, mga A, from um, A1, A2, A3. Kailan po bang second na uh, uh po namin? Ang ating Health Technology Assessment Council, ito yung nagdi-decide kung ano ang bibilin, anong klaseng bakuna, magkano yung socio-economic benefits nito para sa gobyerno, no? So nagmi-meeting -me sila ngayong week na to and Kanina nasa isang town hall meeting ako nandun si Secretary Duque. Sabi niya ba, baka by the end of this um, week yeah. or early next week ay meron ng desisyon uh, decision ng HTAC and uh, of course very positive siya na positive yung magiging recommendation to expand the boost, second booster. So ibig sabihin before election eh kailangan na magturok mag na ho tayo ng second dose for A1 to no. a Tama po ba? Sana. Yes, yes. Tama kayo. Opo. Uh, same rin ho bang inyo pong apprehension na baka daw ho by May eh, tataas na ho. Baka magkaroon tayo ng surge ito ng COVID-19. Um, Pinag-uusapan na rin naman yan. No? Kanina nga rin na pag-usapan na yung mga variants, na iba, -iba kasi yung virus. No? hindi oh. pa naman dumadating sa atin, but we have to, to actually consider those. Tapos yung dami ng tao nagsasama-sama. Pero uh, tuloy lang natin yung ating pag-iingat, yung mga masking natin, hindi na maiwasan yung wala na yung physical distancing eh. Pero kung tama yung pag ano mo, no? Tapos, I think yung tapos mataas ang ating level ng immunization coverage. Hmm. So, makakatulong na malaki sa atin yan. Pero well, hindi tayo pwede maging kampante. Baka oh. mangyari. Opo. Doktora, yung akin pong anak eh, nasa below 17 years old, kailan ba sila magbo-booster shots po ba? Ah, okay. Meron kaming ganyang rekomendasyon, kaya lang, you know, sa mga bata, na mas mataas kasi ang kanilang immune responses, yung immunity nila after the primary, no? Kaya hindi sila prioridad. Pero meron na kaming naging um, rekomendasyon na, siyempre pag maraming titingin din yan, yung ating all experts group, yung age talk ulit, tapos yung mga pediatricians, pero merong rekomendasyon ng vaccine expert panel na tungkol dyan na pwede silang bigyan pero nga subject to consultation with specialist groups. Opo, dahil nga ho, eh, matagal na po sila nakakuha ho ng primary, naka first and second dose po. Kung baga Sama. vaccine po sila, mukhang nag na ho yata. Ay, hindi ba ho delikado para sa kanila, ma'am? Uh, yung, yung sabi ko nga, dahil yung mas bata, mas maganda ang general health status at ang immunity, baka mas matagal mag sa kanila. Baka yun, no? Wala pa masyadong pag-aaral. Pero generally, ganon. Kaya hindi tayo masyadong nag-worry. Uunahin natin talaga yung more vulnerable. But eventually, I think the HTAC will also make its recommendations for that. Kasi nakapasok na po sa FDA. Okay. Lastly po sa do doktora, ang dami pa rin po mga kababayan natin na Nakapag-primary na, fully vaccinated, pero ayaw ho magpa-booster shot na isang turok pa lamang. Ano po inyo pong sa kanila, doktora? Hindi, eh, talaga. Parang mantra ko na to. Hindi enough ang dalawang doses. At lalo na kung nakuha nyo isa lang. Ha? Kasi merong nakakuha ng isa. Yung dalawa, hindi enough. Nakita, very clear ang evidence na yung pangatlo o yung first booster ang talagang tataas ang inyong neutralizing antibodies, yung inyong T-cells, at makokover ang mga variants of concern. Malinaw na malinaw po yun. Huwag po ninyong pabayaan na bumaba ng bumaba ang inyong immunity dahil dinidelay-delay nyo o ayaw nyo. Importante po maprotect lang kayo at lalo na may banta ng mga variants ulit. Okay, well said po, Doktora. Thank you so much for your insight at yung expertise po ninyo tungkol po sa bakuna. Thank you so much, ma'am, for your service. Salam. Thank you, Alex. Thank you. Thank you! Si Dr. Nina Gloriani po, ang uh, chairperson no, ng vaccine expert panel po natin dito po sa ating pumbansa. Oy, nandyan na ba si Mark Fetalco? Uh, para makuha natin ang update po dyan sa kanya pong kinalalagyan kung saan po nagsisimula ang pagturok ng second booster shot para sa immunocompromise. Kung wala pa, magbabalik po tayo 1.47 na po ng hapon. This time, check is brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng uriga, sarap ng totoo. Kung may problema, may luna. LUNA SPARTANIS! Kung may problema, may kahirapan, wag naman na may luna. Sa ngang sulok, atit sa atin, ay maganda. party list number 58 sa inyong balota paid for by Lunos party list Ground floor, Lico Building, Intramuros, Alam niyo bang 4.26% lamang ay yung buwanang ng bayad sa kuryente ang napupunta sa pagpapatakbo ng pambansang daluyan ng kuryente? Mula nang naisa privado, ang power transmission operations, tuloy-tuloy na ang pagbaba ng transmission charges. Sa bawat pisong binabayad ninyo, 0.04 centavos lamang ang napupunta sa NGCP upang panatilihing maayos at tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente patungo sa inyong lugar at saan man sa bansa. Sa ilalim ng NGCP, mas mababang singil, sigurado pa ang mahusay na serbisyo sa transmisyon ng kuryente. Ang abisong ito ay mula sa NGCP. Alex Santos. Alex Santos. Sa walang sinasanto. Walang sinasanto. Walang sinasanto. Sa Radyo Pilipinas. 7, a.m. Okay, we have 7 uh, minutes to go uh, bago humagalauna 55. Ito, kunin natin ang uh, latest mula po dyan sa kinalalagyan ni Mark Fetalco ating senior correspondent po ng PTV ating pong katuwang dito sa Radyo Pilipinas. Mark, anong latest dyan Mark? Good afternoon! Magandang hapon Alex. Apat na ospital pa lang sa Metro Manila ang nag-aalok ng second booster contra COVID-19. Ngayon inupisahan na nga initial rollout dito para sa immunocompromised. Kabilang dyan ang Philippine Children's Medical Center, Tala Hospital, Valenzuela Medical Center at Sembo Health Center sa Makati pinuntahan natin kanina Alex ang PCMC at halos kakaunti pa lang yung mga nagpabakuna ng fourth dose o second booster shot. Mga empleyado ng ospital na immunocompromised ang unang binakunahan kanina gamit ang Pfizer vaccine. Isa sa mga binakunahan, si Dr. Soraya Alvarado, isang pediatrician ng PCMC. Aniya, batid niya ang kahalagahan ng booster para sa dagdag na proteksyon, lalo't may pag-aaral nga na humihina ang visa ng mga bakuna sa paglipas ng panahon. Ayon sa pamunuan ng PCMC, mula sa 1,200 health force ng ospital, wala pang 10% na nasabing bilang ang target bigyan ng second booster. Sa kabuuan target ng pamahalaan na mabigyan ng second booster ang nasa 690,000 na mga immunocompromised individuals sa bansa na nakatanggap na ng first booster tatlong buwan na ang nakalilipas. Tiniyak naman ng DOH na sapat ang supply ng bakuna ngayong sinimulan na ang rollout ng second booster. Pero aminado ang kagawaran na hamon pa rin ang pagutorok na initial booster kaya patuloy pa rin pinabibilis ang bakunahan sa bansa. Ayon sa na nasa 7,000 hanggang 13,000 na mga individual ang target mabakunahan ng second booster ngayong araw. Inaasahan din magisimula na rin ang rollout ng second booster sa ibang LGUs bukas hanggang sa mga kasunod na araw. Alex. Okay, maraming salamat sa iyo, Mark Fetalco, live mula po dyan sa PCMC. Thank you, Mark. Okay, so yan po uh, latest po, no? Dyan po sa uh, ilan po sa mga lugar kung saan po nagsisimula ngayon. Ay uh, ito pong po pagpapaturo ko sa mga immunocompromised Okay, o yun, binabanggit ko nga po kanina ang latest po sa survey, ito. Ito po yung uh, Manila Bulletin na uh, Tangier Survey. Naku, ang taas pa rin, no? 51% pa rin po etong si uh, former senator Bongbong Marcos at uh, pumapangalawa na uh, sa survey nito ito po ay as of April 20 and 22 ha uh, 22 ah <laughs> uh, medyo ano po to no latest sa latest sa Laguna ang pangalawa ho ay si uh, Manila Mayor Isko Moreno with 20.38% at uh, mukang bumabaya yata si BP Leni no nasa 18.25% so po si Manny Pacquiao with 4.04% at si Senator Lacson with 3%. Ito po ang uh, survey ng uh, Manila Bulletin Tanjir survey ha. Huh? So yan po ang uh, ang uh, atin pong uh, uh, inahayag inahayag sa inyo po. Ito naman tungkol po dito sa pahayag naman. Nakikita nun nyo nyo to sa pahayag ano, no. Ang last po na inilabas po ng Publicus Asia ay survey uh, sa uh, sa petsang March 30 to April 6 o kita niyo naman 56 ang pinaka last po niya no sa vice president naman po uh, uh, ay 56%. Si uh, BB, uh, BBM, si Mayor Sara is 58. Ah uh, ang kanya pong sumunod po diyan si Kiko Pangilinan with 15. Doon po sa presidente 23 po si Uh, VP Lenny Robredo pero ang inatabayan ang tabayanan po natin dito sa Publicus Asia baka siguro anytime this week ay ilalabas po nila dahil inaantay ho natin ang April 19 to 21 na survey uh, dahil nga hong last lasso nilang inilabas na figures ay nung March 30 hanggang April 6 E eh, tayo po ay nasa April 25 na eh dapat inilabas na nila ito pong uh, April 19 to 21 na ginawa nilang survey eh kanina ko pa binubuksan po kanila pong uh, website eh as of now. Wala pa ho uh, laman ng kanila pong uh, website with regards po dito sa uh, latest. Ito pinakahuli-huli nila no. Pinakahuli nilang uh, most likely pinakahuli nilang pong release bago ho ang uh, halalan. So wala pa no. no tinaw. Inuulit-ulit ko po. Ah, uh, uy, ito na yata. Ah, ito na, ito na, ito na. Uh, BBM up 5% since February. Uh, may late silang pa, may bago silang pinasok. No? Ito na nga ho. Ito na, ito na. Ito, kakalabas pa lamang ho. April 19 to 21. Naku, ito na po. Ito yung, ayun din, hindi pala. O oh, tama nga, dito nga ho. Ito yung sinasabi ko po sa inyo. Okay. Uh, papa, pa, ko po kung banggitin ho sa inyo ha. Ah. Ito yung inaantay ho natin. Diba sinasabi ko po sa inyo, ang inaantay ho natin yung April 20, 19 to 21. Ito na po mga kaibigan. Oo. Oh, Habang uh, we have two minutes to go na lamang po. Ito na latest po ng uh, pahayag. Uh, 2022 National Tracker, Tracker April, ah, 19 to 21. Ito na. Ang para sa pangulo sa BBM po ay 57. Naku, taas na naman. 57%. Oh, sandali ah. Para makita niyo, 57% sa vice president naman ay, sa ba sa si Vice President, ito, 59%. Nako, ang taas. pakita ko sa inyo ha, para mas malinaw po sa inyo po mga mata. <laughs> ito, pahabol po natin to, ah, dali ha. For presidential, ito na, ito yung latest po sa Publicos Asia. O, April 19 to 21, Marcos, 57%. VP Lenny, 21%. Bumagsak po siya ng 2 points. Si BBM ay tumaas po ng 1 point. Si Mayor Isko ay bumaba po ng 3 points from 9, naging 6 na lamang po siya. Yung undecided, nagtaas pa ng 1 point. Yung si Senator Lacson, eh, patas lamang, 4 to 4. Manny Pacquiao, 2 to 2. Uh, Ernie Abella, 1 uh, to 1. The rest, wala na ho. None. Zero. Uh, sa Vice President naman po, ito po sa Vice President. Pakita ko po sa inyo, ha. Ang ating pong Vice President na race, Uh, Sara Duterte, nako, tumasang 1 point From 58 to 59% Si uh, Tito Soto, bumagsak ng 2 percentage points From 11 to 9 Si Doc Willie Ong, from 9 to 8 Yung undecided, pata, 6 to 6 Lito Atienza, 1 to 1 The rest, none Ayan, so yan pong uh, latest na numero Na galing po yan sa Publicos Asia Mabuti tininang ko ulit oh. Ang kanila pong website at yan po ang numerong lumabas po. Okay? So, yan po ang ating pong latest na binigay po sa inyo. Okay? Wala na tayong oras. 1:55 na po. Maraming salamat po sa ating pong mga katuwang. Sina Sir Rene Etablet, si Joe Marie Refarealla, at siyempre ating pong a uh, uh, executive producer Ivy Grace Rivera. Until tomorrow. Bye for now. Radyo Pilipinas <tod> <tod> Network Manila. <tod> sa sakit na marahas Kailangan mong magpalakas para sila'y mailigtas Buwis ang iyong buhay hanggang matanggap mo libre ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Ang tatay ko namigay ng libring irigasyon Walain sa tatay ko, mga tulay kalsada at infrastruktura, yun nung pinagawa nun ang tatay ko sinagot ang hospital at pagpagamot ko Sino yung tatay ko? Yung tatay ko Yung tatay ko ah, ang tatay ko Si tatay Digong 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 si si ang tatay tatay ko. Ko. Mabuhay ang malayang Pilipinas Aning na taong serbisyo may tatang ng tapang at malasakit Inuuna ang ating kaligtasan, seguridad, kapayapaan at kapakanan ng mga nangangailangan matatag, may paninindigan at tapat sa bayan. Ibinuhos ang lahat para sa Pilipino, para sa maliwanag na kinabukasan at tungo sa pag ng bawat mamamayan. Ito ang Duterte Legacy.